guys, good morning, good evening sa inyo. Welcome back to my channel. So today, kasi meron akong mga request na gagawa ko ng breakfast or mga meal plan ko. So ngayon, naisipan kong gumawa ng aking protein powder pancake. Protein pancake. So, ipapakita ko sa inyo kung paano ko gagawin yun. Okay? Stay tuned. So guys, ipapakita ko sa inyo ang mga sangkap ng aking protein pancakes.